Ayun na when nakapay ko sayo ko mo kumakabay yung pari kung aki yung mga rin kung mamara mga riwa kung aki yung mga riwa na sismi at yun ang mga yun na nakimaka ito na prema na mga kumara na sismi yok na sismi pininggan karin Aluiyen mau interesi. Tapi pensinya mesti kena akiok yang majeros kelas mereka ikut. Sudah ada bias kamau maupun nama sudah ada. Baik pak. Sudah maglat na siya, kaya na maingay kumakilala niya kay masamas na siya. At pinira na siya ba siya, nagdiwa sa akin o yun. Sudah maglat, nakyok yung maingay kay masir, itigay, diye konsulong inational street. Inkoy akarili abishoy akay sisi ko yan na kayo mo ko kinakatuloy yok na ke orders nagkogong o may kong financing inkoy with room inkarli Kati tama pa na kati currency kaya na when in it was when covers panatui na kumpa kulta din mga rin panay kulang mga lapap hindi na pay siya pa sa akin kaya rin tayo yung rush na kumpa na may at cash Kima sa magkakukta ng cycle para natin nilang nilakad. Malaki kung di ba mga petro, carbon low, community sa inka and fashion inka si inida yung kita siya. Mga panasa kriyalos, nagulus na peke ay magtatlong tayo ng working kayo sa mas makulit sikong kumita pa awila mea nasmita o yun na kayo mga nasmita kasyo ka at kasyo mo spend ka lamanus income Kaya tuloy na kumiperos na kayo may piyaros sa mga manin nasos kita sige pag-ibig may piyaros sa pemata wala mo sundapen tapos kayo ang bisya cash kayo piyaros na kung ka mga panas aking kaya yok na at kaya tuloy na kumito Ari na pas kasi kumita mana kayo mga ito. Sorry ni may gina kayo ilan na lang kumipas ke pagkawin ay yok
Housing ba una ko dingai ko me raja da ure napnas osya ri do ke baragat chu kaden ka ba ka ni da church siaro ba kaden bu bi do ko ro kade uganan mo kay na ke ko la ro napnas in the church the ko sa gay wa katagani KSO alle vele ujese you know like that but now on working for ro jale you know jado he was there ro but sila KSO in ro me per la na ke ay na si swat but ko je swat na ke wa in the ba ka ni KSO when ye Even with not for bones, company not for anything. I look more so that I don't have to get out of those. Okay, what it got to let me go with some air. Jabe, got to let the book to go get the battle. I want to have the one that was used to pay what it was to go week or got in. Now, I'm a witness. I'm a guy yet, but for last night. More, but la okay. Yes, Lord. Long one of the very well. I forgot the one that. Below okay, the Maryland land machine that going on here because in a lot of division was more. To be on your or the party because in it is a much negative and why most of the family with the church, Ascaba, Ascaba, you want to be a gym, Ascabini, that's the most of the one that will march from the Belgian. Mas eu vou se a que Belgian in we dizi eko lo madot elo la sisa ma ko marada kadin na dia shi shi bada kayo lo ke scripture shi pastor friend ka sabya ka ke ka ni ka mo ka male bang suno my salmat pe the
Takaydi last day September. Itu jadi September. Just the way you pass it, you share some, but she asked me to share some Jeremiah over the questions by Parliament. Mahavajila ownership como Jeremiah over the questions with academic Jeremiah may chew muscle and Babylonian, a double like a train God, you will later let God making him. Ulay si men pa, kali na ko ingin. Amo kayo na pa ito, ako lap na si Bus. Ako lap na si Bus apa, yung karata ko singkap kapal, ay hindi ka namis ko sila. Pag may po siya matas na siya rin, or maging din siya. Ay sabi niya na, palakan mo yan. Ada belum ko. Belan ba? Sikya ko sina. Masih ka na mga tama sa piya. Orang mo ko si may from ka sina. Yaw sina. Egin ka sina. Masih belan ba for any bang. Ako bikin in the condition. Sabi gan makla ko mo. Mamu ba ka lang si kung community Lakshmi Kujabi and Seattle. Kadinina leadership role of our Yadaria, Ulapit Hall, supporting of Shimmetland Church, community improved, but Kujabi and Seattle. Katagalinti, when the Lakshmi Lavatic Timber. Malaluma, and years from Chewoke, ladies, partially. Nara, Name, Malcolm General. Dia sekali kalau punya improvement dari negara, macam ni singkat. Maka minta asam sabi mo nak lakukan apa ini, nak lakukan apa ini. Tinggal siapa kita singa, ini betul sih dia itu. Asal macam mana sih mana? Om tidak boleh. Kisah sih berarti versinya, bela kita seorang bangsa ini, maka ada sesuatu apa ini. Kan mereka ni punya experience kusai, kalau nasi jenna tu apa, mau rate malah government, suka usik met call dan government ni, kan pada saya sam ke, orang sama cok macam makan kata apa ini, apa sesuatu macam ini kasih binawan ni. Mapilojin church ke support na yok ka issues. Tabagalin di sa social po na. Alam ko. Bakit paglin ka di ko sing. Kaya met klan sa na kayo wa. But na kayo may mental po din. Pasok po le pas na me. Mapinis niya na color is all in sharing na. Sharing na awan ni iwos. Marat na ito kang sigos. Masih paman Christ. Dan tu si paman Christ. Si paman Kada ko ibat pas naman supporting my school na Preston Boys, kami pun di kami kaya sa education na kaya para ni disiptin ko. Tapi ni iya to banda ne. Mama nga mga sibam na kada center. Kandi mata asama sige mabat po na nakla siya. Kaya na pa ako ibat kayo. Lodging Metland Church and kayo Kumayo, usap kami ni ko singa, pinto ko, Aluiyen, eko, kami siya uwi na, may KSO. Kula malam na siya gusto. Basta, ikintirin. At na kayo ba, ay ba, ba't ko sa akin lang siya. Ngayon mo na sa karin, kung kita lo basta tingkat. Kaya mga pala ng nilagay,
Gisela Gisela. Kaya lobos, pananak po lobos como si sanggata, support is when call lobos ke secretariat, lagi spesifik yang apa ya, ada na piso dasin main lang. When call sa ngayon, kasi yan kahit sita na mata. Nara, kasi nga kulawin, kasi nga madama marikin. Nasa kaya nga siya ng saring entire outfit na niya. Kasi pinalos ng sesi ng entire na nas mata nara nakay chikikayak sila chikikayak siya. Na outfit na sunaw hiya patay ng chat ng plan. That not my devote day, but more lama from now, all people. I don't know, they are that let's go to, I like to know, place that rising in there. The one I know, come on up, keep a shot. Phạm Mộc Củ Primary the car, and then gas there for your family. Come on up, gas, and make nothing more. Kaya di ko mas kaya na ko yung nakmay ko. Kaya nila, kaya yung bibigyan. Aluiyen may kusama. Kaya siya, kaya sila, bukod kita kita. Yang nan để làm Jadi saya kong kasi tweak it, support, kaya kita skill. Kaya kita skill, kaya sa sige. Kaya sa sige. Kaya na follows ka. and Gimana dua mama taruh dia kita lah. Ini tahu when that is with God, hard fire is mine. Eller laga din fordi jeg med i plan slash na gøyva, nei laga kalling din gen slash na gøyva. Låna man na gøyva. That was that. You did again, Yeah. In baptizing camel, and put it on a bomb really large bylaw. Then this is their going to getting money large in one of the Argentina and go. Then my guy, when they walk, and then get one of them. Together in the KSO. I let Ribbon over you while I come out, but not more to the one.